everyone, good morning, good day. We have here a recipe again, another one. It's a bulalo. At ito yung mga ingredients: the beef chunks, ginger, nor beef cubes, salt and pepper, carrots, banana, cabbage, sweet potato, and the string beans. Ayan, ipaprocess ko and then let us cook later, okay? Okay, lilinisan ko lang yung mga ingredients, hiwa-hiwain yung kailangang hiwain at ihanda ang mga spices and then lulutuin na natin. Hi guys, good morning! Welcome again to my channel. I have here another recipe to be shared with you guys. At nandito na yung beef chunks. Ito ang ingredients natin: carrots, banana, kamote, sweet potato, string beans, cabbage, ginger, beef cubes, salt and pepper. And then of course the water later and the fish sauce kung magkulang yung kanyang alat. Ganun lang at madali lang lutuin to guys. I will show you. So now, prepared na lahat ang ating ingredients. So, ipapakulo ko ito. Ito na yung mga ingredients guys. Ito yung beef chunks, sweet potato, the potato. Mag-wonder kayo bakit kasi more is starchy ang potato kaya hindi ko inawala yan. Isa lang na piraso. And then I have here the carrots, the banana, yung manibalang na banana, not really ripe, halfway ripe. How do you call it? And then cabbage. Syempre, yung luya. Number 1, marami yung luya na prepare ko, at least 100 grams. And then 3 medium size red onions. Then the string beans, salt, and then the fish sauce, and then the nor cubes. Pero kung hindi na kailangan ng salt mamaya, hindi na natin nilalagay. Nilagay ko lang yan just to show you guys na kapag kailangan ng alat niya konti ay pwedeng dagdagan. Ito yung fish sauce at merong nor cubes, yung beef broth, tapos black pepper. Ayun. Pasensya kayo guys, sana mayus na kayo sa ingay ng aming paligid. Sorry guys ha. Ayan ang mga ingredients, nakikita nyo naman yata, at ganyan ang mga hiwa at gayat ng mga spices. At mag-umpisa na tayo guys. Okay guys, umpisa na natin ang pagluto nitong bulalo. Yung pressure cooker ko, tinanda ko na guys. Ayan, nilagyan ko siya ng 1.5 liter of water. Kasi dahil nga matagal itong kumulo, ay dinamihan ko ng tubig pati para mahigop. Alam nyo naman, mahilig maghigop ng sabaw yung mga anak ko. At para na rin masalin yung mga aso. Ganun yun. At ito, pakukuluan natin, and after 10 minutes of boiling, 10 to 15 minutes of boiling, we will switch off the fire and then remove all the scums. Scums, how do you call it? Yung mga bumubula-bula na puti dyan, yung mga medyo hindi natin gusto na higupin, tanggalin natin after 10 minutes of boiling. 10 to 15 minutes of boiling. Okay? So, saraduhan natin. Siyempre, ilak natin. Yan, nakalak na. Tapos mamaya, pag umusok ito, ay orasan na natin ng 10 minutes bago open ulit. Ayan na guys, kumukulo na dahil umuusok na yung kanyang nozzle. Pasingawan natin. Ayan. Pasingawan muna natin guys, baka mamaya ay mapaso tayo. So, pwede nating buksan pagka medyo humupa na yung kanyang usok. Hinay-hinayan, hinay-hinay. Ayun. At careful. Sa nakita natin, wala naman masyadong scums. So, ito lang medyo, yan, taba. Tanggalin natin.
Ayan, malinis naman. Wala namang scams. Nilagay muna natin yung asin, is the salt. Para lumasa na siya. Yung spices, the ginger, the red onions, and then yung medyo pampalapot ko ng baka, palambutin ko siyang sadya, yung patatas. At yung iba ay mamaya na. Pero, lagyan ko rin siya ng peppercorns. About 1 tablespoon peppercorns. Takpan ko siya. At i-continue na natin ang pagpapakulo hanggang lumambot. After 15 minutes, buksan po natin. Baka ma-over kasi. Kaya 15 minutes pa lang. Buksan na natin. Pasingawin. Again. Then, oh, sorry. Ang ingay. Charmy? Sorry po, ang ingay ng paligid namin. Tapos, tingnan natin kung dapat na bang ilagay yung patatas, ay yung kamote. Hindi pa. So, maybe yung kamote at carrots. Yan. At yung saging, yung mga solid vegetables ay ilagay na. Tapos, lagay na rin natin yung Knorr cubes. Takpan uli. At hintayin uli natin ng 15 minutes. Ay, bakit hindi mo ba? Okay. Ilak natin. Then, hintayin natin kumulo uli. And then, urasan uli ng 15 minutes. Ayan, 15 minutes na. So, pasingawin natin. Pasingawin yan para sa ganun ay mabuksan natin. At nakikisabay, lagi si Spike sa akin pag nagsasalita. Ayan. Oh, dahan-dahan dahil pressure cooker ito, mainit ang singaw nito. Ilayo ang face at buksan. Oh. Ayan na. Ang kulang pa ay itong ating, ayan o, tingnan nyo na natuyo na. I told you, matutuyo yung kanyang sabaw. That's why. Malambot na guys, ang lambot-lambot na. So, ito na lang ang kulang. Yung patis. Tapos, yung paminta. Tapos, ang cabbage. Gusto namin ng cabbage dito sa nilaga, kaya dinamihan ko ang lagay. Ayan, and then that is the final. Tayo ay kakain na malapit. So, tara ko lang to. Let us wait for 3 minutes. At kakain na tayo. Yay! Ilak natin. 3 minutes na lang guys, kakain na. Okay, after 3 minutes, pasingawin. Ito, pasingawin. Ay, hindi naman nakita. Okay, pasingawin natin para hindi delikado at buksan. Wala! Yan. Ang ganda ng pagkaluto ng ating gulay. I will show you. Ang ganda ng color, oh. Colorful. And then, Baguio beans, crunchy Baguio beans. Tikman na lang natin yung kanyang sabaw. Kung okay na. So yummy. Ang sarap ng lasa ng pinaghalong banana, kamote, patatas, carrots. Ang sarap. And then the beans, string beans, and then yung Chinese pechay. Ang bango at ang sarap. Ay ewan ko na lang. At ang lambot na. So, mag-serve na ako guys.
At sila ay excited na rin kumain. Ayan. At bago ako magpaalam, ipakita ko sa plate ito. At tikman nating maigi kung okay ba. Sige. Lagay natin sa plate. Uy, nasaan na yung bulalong? Ayan. Whew. You see that? Uy, nausukan na yung ating cam. At yung gulay. Lagay natin ganyan. Diba? Ang sarap nito, guys. Oh. Wow, wow, wow. Kaya lang, natanggal na yung laman niya. Nahulog na yung kanyang utak dun sa sabaw. Okay. Ayun ang sabaw. Ayun. Meron siyang kamote, patatas, saging. At ayan na ang bulalo natin, guys. Papakita ko, ha. Ito na. Ang sarap. Close up. Ang ganda ng ating bulalo. Sarap, so yummy. Okay guys, thank you so much for watching. Sana ay naibigan nyo itong bulalo. Ang sarap-sarap, ang lambot-lambot, ang lasa-lasa, at ang sarap ng sabaw. Higop na tayo. Bye-bye. Thank you so much. I love you guys. Take care. God bless. Hi guys! Yung isa. Ayan, very good, very bright. Hi guys, good afternoon. Kasi good afternoon dito sa amin kasi 3:03 lang PM. And sorry guys, hindi ako nakapag-thank you kanina. Binuksan ko na yung laptop ko kanina pero sandali lang kasi may nilakad kami. At alam nyo naman, work, busy. So, thank you so much para sa 7K. Yes! Papakita ko sa inyo, 7K na tayo. Wow, dumami na tayo. So, masaya na ang channel natin. Pero, wag pa rin tayong titigil. Kailangan, mag-invite pa rin tayo ng maraming mga kachits na dumating dito sa ating channel para mas masaya. The more, the merrier. Kaya, eto tayo. At ipapakita ko dito sa channel ko. At isa-celebrate ko kako kasi galing kami sa, sa side trip, kaya ngayon ay bumili ako, dumaan ako sa Joji's Bake Shop para sa Joji's Bake Shop or Joji's Painitang Bulanon, yun ang pangalan nito. Ito ang bilang celebration ko guys, malaki ng celebration ng 7K subscribers. Di ko mabuksan, anak ko, please help me. Ito yun guys. Kaya alam mo na, gumawa akong ice eh. Gumagawa siyang ice para sa kanyang iced tea. Yan o. Stop. Please. Nabisi. Tapos, meron ding banana cake. Puro sweet guys. Yun ang love kong kainin eh. Ayan o, meron silang cassava cake at saka yung biko nilang dukot. Yan ang celebration natin ngayong hapon dahil 3 PM. At November, anong date ngayon? It's November... Kita ba? Hindi makita. November 12 na. Ayan. So, kakain tayo nito guys para sa celebration. Thank you so much guys. Ginawa ko lang ito para mag-thank you. Thank you so much. Heartily nagpapasalamat ako talaga. Taos-pusong nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng mga support nyo dito sa channel natin. At mga kachits, hindi ko kayo makakalimutan. At kung di dahil sa inyo ay hindi nakarating ng ganitong bilang ang aking channel. Kahit mali ako, konti pa lang tayo, meron din panahon na dadami pa at dadami tayo. Di ba? So, smile lang tayo lagi. Keep smiling at stay inspired lagi. Ganun na lang. At saka, be energetic always para sa ganun ay mas masaya, positive vibes. Okay, God bless. I love you. I love you, kachits. Mga kachits ko. Okay.